Sa ulo ng mga nagbabagang balita, pagputol ng puno sa Baguio City hindi raw mapipigilan ng pamahalaang lungsod. Daan-daang kababaihan nakiisa sa Solidarity Walk sa Pampanga. Mga produkto ng Cordillera at La Union tampok sa iba't ibang trade fair. Pagdiriwang ng Kawayan Festival sa Abra umarangkada na. At maaksyong pagdiriwang ng Ayat Festival sa La Union silipin. Bagamalam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Bagamat kompleto sa permit, mahigpit na imomonitor ng mga kinauukulang ahensya ang konstruksyon ng 6-story hotel sa Outlook Drive, Baguio City. Aminado naman ang pamahalaang lungsod ng Baguio na hindi nila mapipigilan ang pagpuputol ng puno lalo na sa mga pribadong lote. Narito ang update sa report. We will help reduce carbon footprints. May mga programa si Baguio Councilor Leandro Yangot kaugnay sa pangangalaga ng kalikasan, gaya ng mga mural sa Climate Action Wall. Kaya ikinalungkot niya ang pagkakaputol ng 52 Benguet pine trees sa itatayong 6-story hotel sa Outlook Drive, Barangay Puksusan, Baguio City. One of the problems that the city is facing right now is the issue on urban decay. It is predicted by our technical experts that by 2043, if we do not do something drastic to avert the effects of urban decay, ay talagang Baguio will be really engulfed by this problem on urban decay. It's very unfortunate na may ganyan na mangyayari, massive cutting. I would say massive because, especially when it involves pine trees. Nagpasa ito ng panukalang ordinansa noong nakaraang taon na naglalayong ideklara ang mga pine trees bilang heritage trees. Nagpasa rin si Councilor Levi Lloyd Orcales ng ordinansa para sa pagkakaroon ng moratorium o pansamantalang pagbabawal sa pagpuputol ng puno sa lungsod. Ito ay habang inaayos ang City Environment Master Plan. Pero parehong nakabinbin sa konseho ang dalawang panukala. Ayon kay Councilor Orcales, nakalulungkot na mas matimbang ang ekonomiya kaysa sa kalikasan. Marami ring netizens ang bumatikos sa konstruksyon. Merong kibit-balikat at may nagsasabing ito ang hindi maiiwasang epekto ng pag-unlad. We know that Baguio City is branded as a cool place, as it has lots of pine trees and all that. Among others, madaming puno dito, malamig dito, masarap pagsimoy ng hangin. Hindi ba nila naisip na makaka-apekto rin sa economy yan ng Baguio City pag unti-unti na umiinit dito sa Baguio dahil left and right na pagputol ng puno. Sa naunang panayam, nanindigan ng City Environment and Natural Resources na hindi nila maaaring harangin ang pagputol ng mga pine trees sa lugar, lalo na't kompleto naman sa dokumentong kinakailangan para mabigyan ng cutting permit ang namamahala sa proyekto. Ganito rin ang linya ng paliwanag ng pamahalaang lungsod ng Baguio sa kanilang inilabas na clearance. May procedure naman tayo, so they apply for a tree cutting permit. And unang-una, hihingi sila ng endorsement from the barangay. Once they will get an endorsement from the barangay, it goes to the mayor's office. So the mayor's office naman, if these are trees that are not imposing danger, ang magde-decide dito is DNR, no? So, ang mayor's office, i-assess na SEPMO na i-audit yung mga pine trees, tapos it goes to the mayor's office, and these are only endorsement. So, pupunta ito sa DNR, and the DNR will be the ultimate decision if they will be given a tree cutting permit. Once they're given the tree cutting permit, that's the problem. Meron na silang right to cut the trees, no? Dagdag ni Engineer De La Peña,
The only way that we can prevent the tree cutting of the trees is to abolish the law. Kasi meron tayong procedure ng DNR eh. It's not us anymore, no? Kasi sa amin audit lang naman at saka recommendation. Pero ayon kay Environment Management Bureau Regional Director Victoria Abrera, may magagawa ang pamahalaang lungsod. It happens, pero titingnan din namin eh. Kasi bakit umaayaw si Mayor? Diba? Talaga bang sobrang impact sa environment? Diba? Kasi remember, this is a private property. So, anong dahilan at talaga bang baka mamaya near water body naman siya? So, wala naman siyang slow protection. Di lahat ng soil mapunta sa water body natin. Kailangan daw timbangin kung ano ang mas mahalaga at kailangan ng bagyo. Katunayan, noong 2020, umapila ang pamahalaang lungsod sa Malacanang na magkaroon ng tree cutting moratorium para sa bagyo. Hiniling din na gawing 200 seedlings kada isang mapuputol na puno ang ipalit. Ilang puno pa ang mapuputol sa Outlook Drive. Kaya panibagong application for tree cutting permit ang isusumite sa DANR. Siguro tingnan natin. Kasi nung nagpunta ako doon, wala namang bumababa na soil, no? But they have to, hindi ko naman masyadong naikot yung lugar. So we have to, papuntahan natin ulit yan sa tao. Nais po ba ninyong magbigay ng pahayag? Sinikap naming kunin ang panig ng namamahala sa proyekto sa Outlook Drive pero tumanggi muna silang magbigay ng anumang pahayag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Daan-daang kababaihan at ilang kalalakihan ang nakiisa sa Solidarity Walk sa Gagua, Pampanga para sa selebrasyon ng Women's Month ngayong Marso. Magbabalita Gracie Rutao. Sa unang araw ng Women's Month na may temang We for Gender Equality and Inclusive Society, nagsagawa ng Solidarity Walk ang Municipal Social Welfare and Development Office sa Guagua, Pampanga. Kasama ang higit 300 individual na karamihan ay kababaihan na nanggaling sa iba't ibang sektor kaninang umaga. Ang ganda yon, maganda yon na magkaisa mga kababaihan upang ipakita ng Guagua na tayo, mga kababaihan, sinusulong natin ang mga objectives, ang mga karapatan, ang mga layunin ng pamahalaan at ng ating sektor para lalong lumakas ang ating mga hanay na kababaihan. Pero di lang mga EBA, kundi pati sina Adan, nakilakad din bilang pagsuporta at pagsulong sa mga karapatan ng mga kababaihan sa lipunan. May pasumba at paalmusal din matapos ang lakaran. Ngayong buwan, kaliwat ka ng mga programa ang inihanda para sa mga kababaihan. In-announce namin nung Monday, this is the start, kick off with this is called Women's Solidarity Walk. Number 2, meron kaming livelihood activities for women, granting them livelihood assistance grant, and also we have the free hair and massage thing for women. Meron din tayong sa health sector naman yung free pap smear and breast examination. Meron din tayo sa Suroptimis yung kanilang mga advocacy to strengthen the role of women dito sa ating bayan. Sa March 31 naman, paparangalan ng ilang natatanging kababaihan na nagpakita ng makabuluhang kontribusyon at ambag sa bayan ng Guagua. Layon ng Women's Month celebration na maramdaman ng bawat kababaihan ang kanilang halaga sa lipunan na nagsisimula rin sa pagkakapantay-pantay na pagtrato sa kasarian. Gracie Rutao para sa Luzon Headlines. Atin namang silipin ang iba't ibang pagdiriwang at paghahanda ng ilang bayan sa Cordillera ng kani-kanilang mga pista. May kwento si Jose Robert Inventor. Suot ang mga makukulay na costume, nagpasiklaban sa dance floor ang mga mag-aaral mula sa 6 na high school sa Basao Mountain Province sa isinagawang ballroom dancing competition.
Isinagawa ito sa school grounds ng Basaw Central School. Ipinamalas ng mga kalahok ang galing sa pagsayaw ng cha-cha, swing at tango. Ang nasabing patimpalak ay parte ng aktibidad ng 119th founding anniversary ng bayan. Sa bayan naman ng Tadjan Mountain Province, nagtulungan ang mga opisyal at residente ng bayan sa pagpapalit ng bubong ng isang katutubong bahay ng mga taga-Tadjan. Parte kasi ito ng ritual na Sukyab di Binangi o ang tradisyonal na pagtutulungan ng komunidad sa pagkukumpuni ng bubong. Ito'y paghahanda para sa Ayowing Dilambak Festival. Ito'y pagbibigay pasasalamat sa masaganang ani at selebrasyon ng kultura ng bayan. Bukas sisimulan ang nasabing pagdiriwang at magtatagal ito hanggang sa ikalama ng Marso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, ang grandeng pagbubukas ng Kawayan Festival 2023 inabangan ng mga Abreño. Yan at iba pang mga balita. Abangan! Sa mga mahal nating OFW na nagpaplanong mag-alaga ng hayop bilang karagdagang pangkabuhayan, alam nyo ba na ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement isa sa mga pinagkakatiwalaang produkto ng Animal Backyard Raising? Sa pamamagitan ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabilis ang kita dahil makapagbigay ito ng mas mabilis na pagbigat at paglaki ng mga inaalagaang hayop. Ito'y dahil sa mga benepisyong hatid ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement tulad ng pampalakas ng mga buto, pampabigat ng timbang, pampadami ng gatas ng kambing at baka, mabilis na paglaki, proteksyon ng mga sakit, maiwasan ang dehydration at energy booster, pampagana sa pagkain dahil puno ito sa vitamins at minerals, electrolytes, calcium at D3, amino acid at enzyme, omega-3 at probiotics. Sa paggamit, i-mix lang ng 1 kutsara sa 1 galon ng tubig o 1 kutsara sa 3 kilo ng feeds at ibigay ito araw-araw. Huwag mag-alala dahil wala itong overdose. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, mabibili sa mga Agrivet stores. So masakit ang ulo sa Paulinimen, yung haway garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang aw sa PAW. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Napuno ng musika at saya ang pagbubukas ng Kawayan Festival sa Abra. Dinaluhan ito ng ilang mga bigating artista. Silipin yan kay Charles Limon. Dinagsa ng mga Abreño kagabi ang Abra Sports Complex sa Bangged Abra. Ito'y para sa formal na pagbubukas ng Kawayan Festival 2023. 3, 2, 1. Happy Abreñan! Ngayon kas, ti Kawayan, nga inspirasyon tayo, iti daytoy, nga tinawen-tawen, nga parambak, iti Abreñan Kawayan Festival. Oray, may sapli-saplit, ti Kawayan, gapo tinapigsa nga angin,
tudo bueno amyanan malipay agrukob ti kawayan ngem saan daytoy ama parmek kasmet kada tayo nga brenyo. Ang pagdiriwang ay sumisimbolo sa pagbangon ng probinsya mula sa magnitude 7 na lindol na yumanig noong nakarang taon. Kasabay ng pagsisimula ng pagdiriwang ang pagpapakilala ng 27 kalahok na maglalaban-laban para sa titulong Miss Abra 2023. Ibinida rin ang kultura ng probinsya sa pamamagitan ng sayaw, at musika. Nakisaya rin sa pagbubukas ng pagdiriwang ang ilang bigating pangalan sa showbiz gaya nila Loisa Andalio, Ronnie Alonte at rockstar na si Flo G. Tema ng pagdiriwang ngayong taon ay Rambak Tibaligi ni Abreño. Alok din ng pamahalang probinsya ang iba pang mga aktibidad na magtatagal hanggang sa ika-9 ng Marso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Tampok ang mga produkto ng Cordillera at La Union sa iba't ibang trade fair. Magbabalik sa report Jose Robert Inventor. Sa pagdiriwang ng ika-119th na founding anniversary at 12 Ubaya Festival ng Besao Mountain Province, sabay-sabay na sumayaw sa saliw ng gong ang mga opisyal at residente ng bayan. Kasabay nito ang pagbubukas ng trade fair sa municipal grounds. Tampok dito ang iba't ibang produkto ng bayan tulad ng mascobado, fruit wine at iba pa. Bida rin rito ang mga produkto mula Isabela at Nueva Vizcaya. Sa Abra naman, iba't ibang kagamitan gawa sa kawayan ang ibinida sa kanilang Asenso Abreño Agri-Food Fair sa Abra Sports Complex. Tampok din dito ang One Town One Product ng 27 bayan ng probinsya. Ito ay parte pa rin ng selebrasyon ng Kawayan Festival 2023 at magtatagal hanggang sa ika-9 ng Marso. Sa San Fernando City, La Union, ibinida sa mga agri-trade fair booth ng iba't ibang bayan sa probinsya ang kanilang mga produkto. Ang bayan ng Pugo, ibinida ang mga wooden craft at mushroom chips ng bayan. Ang bayan naman ng Bangar, ibinida ang iba't ibang obra gawa sa kawayan at Abel Iloco. Ang Agri-Tourism Trade Fair sa La Union ay parte ng Ayat Festival at magtatagal ito hanggang sa ika-10 ng Marso. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. In 9262, ang isang importanteng element the existence of a previous sexual or dating relationship. So, yung isang akusado dinimanda ng 9262. At ito yung kaso ng Rustan Ang versus Court of Appeals. Ang depensa niya, meron nga kaming relationship but we never had sex during the entire course of the relationship. Again, the Supreme Court said it doesn't matter whether you had physical contact with each other or sexual relationship. Ang importante, nagkakaintindihan kayo that you are in a relationship. And if you do commit any of the acts defined under 9262, then again, you can be liable for violation of the law and suffer the consequences of penalties and fines. Susunod, maaksyong pagdiriwang ng Ayat Festival sa La Union, silipin sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, taratatin ang
magsisisi, promise. Sa milky ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Napuno ng aksyon at adventure ang 4 Point Baywalk sa La Union sa kanilang pagdiriwang ng Ayat Festival. Ating silipin ang mga aksyon kay Charles Limon. Umaga pa lamang, at ikabong aksyon na ang bumungad sa mga residente ng La Union. Ito'y sa pagdiriwang ng probinsya ngayong araw ng ika-173 anibersaryo ng pagkakatatag ng La Union. It's been 2 to 3 years since nakapag face-to-face celebration po tayo dito sa La Union, and isa po talaga to sa mga events na inaabangan po ng mga kaprobinsyaan po natin dito sa La Union. Kaya I wanted to kick it off with a bang po, diba? Basically, dapat bongga yung magawa nating founding anniversary activities po natin for today. Unang nagpamalas ang Lubao International Balloon Festival sa pagpapalipad ng hot air balloon. Yung sentro ng hot air ballooning is in Pampanga. Kami lang yung merong events, twin events doon na hot air balloon. So nagpatulong sila, kami naman natutuwa na makatulong sa inyo rito sa La Union para ma-introduce yung hot air ballooning. Isa sa mga sumakay dito si Lady na dumayo pa mula sa Pangasinan. Yes, na-search ko siya sa Facebook. Pinost siya sa Facebook, kaya nung nabasa ko, niyaya ko yung husband ko, yung mother ko, yung sister ko, lahat kayo pumunta kami sa La Union para makita yung, ma-experience namin yung hot air balloon at saka yung car show. Okay. Kasunod dito ang umatikabong car drifting. At display ng iba't ibang magagara at nagagandahang mga sasakyan. Karamihan sa mga ito ay moderno pero hindi nagpahuli ang vintage 1954 pickup at 1951 sedan car na ginawa ni Erwin. We know na old naman siya, di ba? Vintage cars, no? Ang kaibahan lang kasi is bibira ka na makakita ng ganito. So, minsan, pagka na-restore mo talaga yung mga old cars, medyo mahal din. Kasi you cannot find anything na meron naman, pero hindi gaano kadami. Ang car show ay pinangunahan mismo ng bumper-to-bumper na layong magbigay inspirasyon sa mga car enthusiast at makapagbigay ambag sa turismo ng probinsya. Like this show, meron tayong participants coming from all over Luzon. May from Manila, may from Baguio, from Pangasinan, so from North pa. So it will entice people to visit the show and also enjoy the hospitality of La Union and also the hotels, the resorts. Pero inamagan ng lahat ang show of force ng Armed Forces of the Philippines. Nagpakitang gilas ang Philippine Air Force ng kanilang air landing at display ng kanilang search and rescue helicopter.
aming helicopter dito is statics display so that we'll be able to showcase yung capability of the Air Force for water search and rescue, no? Para ma-appreciate din ng mga taga La Union, no, that we have an Air Force that is responsive to yung requirements for search and rescue, medical evacuation, na makatulong din kami sa community. Idinisplay naman ng Army Artillery Regiment ng Philippine Army ang bagong biling Atmos Howitzer self-propelled artillery. May kakayahan itong magpaputok ng artillery shell sa layong 40 kilometro at hindi na ito manu-manong isa-set up ng mga sundalo. So, sino-showcase po natin yung ating bagong kapabilidad ng Philippine Army. So, ito po isa sa mga modern weapon patungo sa ating goal na modernization. This is a collective effort po, no, because naniniwala po ako, hindi ko po kayang mag-isa na i-lead po yung probinsya towards the vision na gusto ko pong makamit po nating lahat. Kasi kailangan tulungan po tayong lahat dito po sa ating probinsya. So, it goes with all of the provincial officials, with all of the mayors of all our 20 component LGUs. Ang nasabing aktibidad ay panimula pa lamang sa pagdiriwang ng Ayat Festival ng probinsya na magtatagal hanggang sa huling linggo ng Marso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.